Hi mga Lodi! Welcome back to my YouTube channel. It's me again in the siya isang video na to biyaonin tulak ko madto pa Kuala Lumpur. At syempre bago ako pa Kuala Lumpur, lumabay ako Sandakan. Sandakan, Latdato. See you there mga tao Sandakan. Magkita-kita niyo doon mga Lodi. Amon subscribe sa channel ko, amon follow ha page ko Inda Shy Official. Magkita-kita niyo bang aon doon tao Sandakan or tao Kuala Lumpur. 6 years ako di bago ako magbalik Kuala Lumpur. Bakas nisama ko dito ha Kuala Lumpur. Among kauwi kumari among 2016. So biyaon 2022 na aon na ko ng taon kaya magbalik na ako pahula ko. Ikabin na sa blongin mga kwan ko. Ikabin na sa sila kata. Ambil na ikaw. Sa akin pag-iisa, pangarap ka sa tuwin na inbunal niya magtulak-tulak ako biyain ni biya. Hindi ako mabaya turon sa mga paturon. Kundi sa masakit tatay ko. Hindi na kasi magkasakitin na tayo ko bang di mura pasakitan. In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman. Inbunal niya mga Lodi, di ako mabaya turon. Kaso hindi na ako mabaya mga pasambuanga, so ay ako mahinaw. Hindi kasi ako mabaya turon pa sa biya. Inalom sinatay ko biya. Di ko kaya nga explain kasi ako haturon nila. Feel ko biya magtumtum-tud ako kanina. Mga kumagtunatas kapal na way nasabi na ako magtangis. Da ako ang mananon, pagtuben na lasanon. Peke bang napalanon, isang nekew ni guru. Kemon kalas kain, numutrepas kao. Bayan ko biya isa-isa ko lang biya. Isa-isa ko jamat to. Biya feel ko lang. Feel ko lang yung sakit. Mundinin mo ako. di ko kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Natasari na kaya ko yun eh. Kaya ko yung sakit tahanan. Pang amon kay mo makasanyang. Bawal sa di mo mahinang susun. Kay maun ko, tanda sila sa kayo. So, bisan biya to i-update taman ka mo. Mga kwasandakan na ipakita ko kanyo. Down ta ka mo mag-travel. Kita nyo later mga Lodi. Update ko ka mo. Bye! Welcome to Indushay channel.
2,000 years later. Hello mga Lodi, ari na kami di matong na kami lao para dumunggo na kami pagkuan. Ay, dekam! Para dumunggo na kami pa pasanda kanya tiniban ko. Dekam lakes ka. Hi ka sa vlog ko. Hi. Ano nung face mask nung bukyo ko? Ay ko sa Dek, pata kita bios, baby light dan tabilay. NANI?! Yari na kami laong. Magbabay na kau kanila. Bye-bye. See you Sandakan. Nakapagkila ako kay mumiyaya, indayaw sinagdak mo, iwan ka